Saan mag-connect sa TV? Sa ako cellphone, dali lang ako sa cellphone nimo. Wala ko kabalo. Wala ikuan sa cellphone. Di ka dala cellphone nimo? Dalo ikinapit ka. Ano daw kung bita ka na naman? We are off. Ay la, ay hatag kay ila na. Ihatag kay ila na gawas. Ihatag niya. La. Ah. 146. Kadang gawa. Libre. Ayan na naman ang aking driver na passenger na makulit, maingay. Wow, it's raining. Ano na mo gusto mo kaon na? Ubol. Kapanood to, ikaw mo kaon siya ka? Yan na. Dito na gutuman. Okay. Masa taon na rin ka ta? Bye-bye. Maybe I've been going nowhere lately. It's time to start all over and go for it. 'Cause they don't even know me yet. Exploring. Huwag mo na yung camera, please. Why? Sita, kaya na naman. It's raining, guys! Nanggo na, hindi lang kita. Dali. Ako rin maingan ko nagdoon na may bal ano yun kay mabante man na sila. May ulan, ito lang may SM, wala na, again. Here at SM parking. Kaon na siya? Kaon na? Or Yan na. malit sa taon na? Fish shield. Among fish shield kay katong petang ko nila. Wala, mali. Anong ka na akong gitula? Pang buot mo. Huwag kaya ako. Sorry daw. Ano na yung zoom? Mura. Doon sa kunang. Siya drive, guys. Mingaw siya manual. Mingaw manual. Yes. Wala, nagkaon manggog kumawang siya nag-drive. Pero tala na, nakapalit na may paregalo kay Ida. Bike, tapos Peppa Pig na Dr. Kit. Padulang mig. Pwede naman din mag-bike na yung mga putpatan. Ano ba? Oo, na-bike na. Bantay. Padulang may Victoria. Palit may mic and then paper plates para sa birthday ni Ida. Kaya wala may plato. Joke. Ay, plato pero gamay lang. Bato. Palit pa rin kong pump sa balloon tapos kandila na number 3. Ito lang dala namin na car. Wow! Done! Open sa be? Char! Char yan! Jeez! Nahulo. Isa? Ibang coffee ah. Ako na daga.
Drive. Hi guys! November 1 today. It's 7:53 ng gabi. Yes, gabi na guys. Tapos, ngayon hindi ko sure nakapag-vlog ako ng umaga. But now, gabi na. I-insert ko na itong vlog na to sa last vlog kahapon, Sunday. Kasi, yung vlog na yun is konti lang. Hindi siya ganun kahaba. So, insert ko na lang itong video na to, yung vlog na to. And, nag-vlog tayo kasi maglinis tayo guys. November 3 yung birthday na Ida. So, tomorrow magiging busy kasi kami. Kasi tomorrow night na namin start i-prepare lahat ng kailangan. Though, wala naman kami lulutuin na pagkain. It's just that kailangan namin mag-change ng mga bedsheets and then mga kurtina sa labas. Tapos, magpalit din ng set of towels. Then, linis-linis sa sala. And then, sobrang kalat kasi. So, since today yung schedule, gawin na lang natin. And, tapos na ako nag-treadmill. Tapos na ako nakapag-workout. Gabi na. Gabi na. Ulit-ulit. Gabi na. So, punta tayo sa gym. Kasi nandoon sa cabinet sa gym yung mga kailangan. Yung mga bedsheets, towels, and kurtina. Nandoon sila lahat sa gym na cabinet. Kasi hindi na siya magkasya dito, guys. Hi guys, so ako lang muna ito si Linis, vanessaabidin. Vlog ka? You want to say hi, guys? Hi, guys. Welcome to vlog. Oops, what happened? Nahog. Tapos na fresh na yan sila. Oh, ligo na. Tapos na ligo. Tapos nag-shoes pa. Saan ka pala punta, be? Shoes? You're wearing a shoes. Saan ka to? Nag-set, nag-play mo ni Bria? Ano naman si Bria? Abot! Ayan, tapos na din ligo yung mga kuya. Fresh na yan. Si Chuchu na lang wala na ligo. Si Bria naligo na. What? Ha? Hindi mo hata to Bria? Why? Wala ako bedsheets. Sabay ako, James. Yan. Uy, maayo kay gitabunan na ang sakyanan. Kalimot ko yung... Magkuha ako ng bedsheets. Ato ka. Okay. Someone's busy working. Hindi mo exercise mama. Ano man? Ito yung bedsheets. Exercise mama. Something I don't regret. Every night I close my eyes and see only lavender dreams, baby. What can I do when a million things are running? First birthday dress ni Lida. Yeah. Through million things I can't undo. I just sleepwalk, I just sleep talk. That's all I got. What can I say with a million things I can't erase? Million people I can't save. I just sleepwalk, I just sleep talk. Don't wanna wake up. Tell me that you can see what I see, feeling wrapped up in the warmth of Sunday memories. But I don't even know what's next. But all I know is step by step. But then again, I don't wanna wait for bliss when all I really need is only lavender dreams, baby. What can I do when a million things are running through? Million things I can't undo. Nagwagi yun siya. Isuot yun niya.
Nagpasandal mo ito. Mara Jud siya, si Cinderella. Ada, come here! Ada, look here! Come here! Mag-dance ka kay Kuan siya. Beauty and the Beast. Ako man ang Beast. I just sleepwalk, I just sleep talk. That's all I got. What can I say with a million things I can't erase? Million people I can't save. I just sleepwalk, I just sleep talk. Don't wanna wake up. Okay, mag-forever magtabong. Dahil nasa ako number ba? Sa'yo na number. Nya. Bali, nasa Dili ko kasabot sa iya. Wala. Sa China na number nga nung kabulok ka nga sa China gikan. Nakabutang mo dyan sa China. Wala. Malinis na ito ang ating kwarto guys. And then, maayos na din yung sala. Try ko mag-vlog doon. Yan lang kasi si Gio, be. Pero malinis na siya. And siguro maligo muna ako before ako magtupin. 9:44 na lang gabi. And natagal namin natapos. Tapos bumalik na naman yung problema ko dito sa aking camera. Ayan, nag-drift na naman siya ng kanya lang. But, maligo muna ako and then patulugin ang bata tapos tupi. Konti lang naman yung tutupiin ko. So, ayan. Dry doon sa sala. I just sleep talk. Don't wanna wake up. What can I do when a million things are running through? Million things I cannot do. I just sleepwalk. I just sleep talk. That's all I got. What can I say with a million things I can't erase? Nag-work pa ko. Pero hapit na kumato. Okay? Dari. Sleeper. Hindi na kumatulog. Di mag-work pa. Hi guys, tapos na ako maligo guys. Tulog na si Kuya Jaden. Diyan muna siya dyan sa bed. Iyan siya nakapajama guys kasi nabasa. And dyan muna siya sa bed kasi si Dada na mag-transfer sa kanya doon sa bunk bed. And ito pala yung aking tupiin. Isang basket lang. Tapos ayan, sleepy na yan si Clark and Aida. So patulugin ko lang muna sila before ako magtupi. And then after ko magtupi, ready na ang aking MacBook kasi mag-edit na naman tayo. Meron akong in-upload na vlog. Kailangan ko muna yung i-edit. 11:40 na. And ayan, tulog na silang tatlo. So since tulog na sila, it's my time to fold the clothes. And ayan na siya. Naghihintay na sa akin. So, i-fold ko lang yung mga damit and then natutulog na din ako. So, close na yung video dito. Hindi nakapag-good night sa Ida. I'm not sure kung nakapag-good night sa Ida. But yeah, close ka na yung video. Thank you guys so much for watching. Sana nag-enjoy kayo and hope to see you guys next time. Good night.